Sarap. Mm-hmm. Yummy. Ang sarap. Hello, it's me again, Lauren Del Cocina. Today, magbe-bake po ako ng Ube Custard Cake. Ang mga ingredients ng aking Ube Custard Cake ay para sa ating flan ingredients, 6 egg yolk, 3 whole egg, 1 can 370 ml evaporated milk, 1 can 300 ml condensed milk, 1 teaspoon vanilla. Gagamit po tayo ng isang pirasong extract ng kalamansi, 1/4 cup white sugar. Ang una po natin gagawin ay ang ating flan mixture. Meron po tayong isang mixing bowl. Ilalagay lang natin yung ating 6 egg yolk, 3 whole egg, add na rin natin ang ating calamansi extract, ating vanilla extract, then ang ating white sugar. Mix lang natin. Natunaw na po natin yung white sugar na nilagay natin. Add na po natin ang ating condensed milk. Ang susunod natin ilalagay ang ating evap milk. Dahan-dahan lang po natin i-mix. Iwasan po natin gumawa ng bubbles. Sasalain po natin ang ating flan mixture ng 3 beses. Natapos na po nating salain ang ating flan mixture. Ise-set aside po muna natin ito at gagawin naman po natin ang ating Ube Chiffon Cake. Ingredients po natin para sa ating Ube Chiffon Cake ay 1 1/4 cup cake flour, 1 1/2 teaspoon baking powder, 1/4 teaspoon salt, 1/4 cup oil, 1/2 cup granulated sugar, 4 egg yolks, 1 tablespoon ube flavor, 1/2 cup evaporated milk. Para naman po sa ating egg white mixture, gagamit po tayo ng 4 pieces egg white, 1/2 teaspoon cream of tartar, and 1/4 cup granulated sugar. Magsisimula na po tayong gumawa ng ating Ube Chiffon Cake. Ang una natin gagawin ay ang ating sinifted na cake flour. Ilalagay natin ang ating baking powder. I-mix lang po natin. Then, ise-set aside po muna natin ito. Nilagay ko na po sa isang mixing bowl ang ating egg yolk, ating salt, oil, granulated sugar, evaporated milk, ube flavor. I-mix lang natin. Haluin natin until matunaw yung ating granulated sugar na nilagay. Then yung ating sinet aside na cake flour and baking powder. Okay na to. Na-mix na natin.
Isi-set aside po muna natin ito at gagawin naman natin ang ating egg white. Ang mixing bowl, lalagay natin ang ating egg white. Gagamit tayo ng hand mixer. Then ang ating granulated sugar. Mixer po natin ito until mag-soak po yung ating white egg. Okay na po yan. Hindi na po siya bumabagsak. Dapat po ganyan. Granulated white sugar. Iinitin po natin ito sa stove until mag-melted po at maging syrup. Sasamahin na natin. Siset na natin ang ating baking pan. Then yung flan natin, nilagay na natin sa ating baking pan. Naglagay tayo ng konting tubig dun sa pinagpatungan natin ng ating baking pan. Ready na po ito para i-bake natin. Kanina po, pinreheat ko na po yung ating oven ng 15 minutes. Ngayon po, sinet ko sa 180 degrees Celsius. I-bake po natin ito ng 1 hour or until maluto po ang ating ube custard cake. After po ng 1 hour and 20 minutes, luto ng ating ube custard cake. I-cool down lang po natin ito, then isi-serve na po natin sa ating serving plate. Ready to serve na po, ube custard cake. Sana po'y nagustuhan nyo and thank you for watching Lauren Lil Kusina. Thank you po! Slice natin. Yummy. Sarap.